Kasi si God, pag pinag-pray mo, He really gives you what's best for you, what you need. And yun ang binigay ni God sa akin. In the end, talagang naging gwapo na talaga siya sa pagkakas ko na in love na talaga ako sa kanya. Kasi nga, lahat ng kailangan ko sa isang asawa, makikita ko sa kanya. Wonderful husband, wonderful father. He's not perfect. Neither am I. We're perfect for each other. He's watching right now. He's watching us right now. Hi, Pastor RD. Hindi siya pastor. Brother pa lang siya. Pero mukhang inaakit ng church namin. Di ba, ma'am? Match made in heaven po talaga kayo. Talagang sa haba-haba ng pinagdaanan niyo po sa buhay niyo. Talagang, yes. Di ba, the Lord is very kind in really giving someone like Sir RD to really compliment you for the rest of your life. But talagang yung values niyo together, yung pananaw niyo sa buhay, talaga parehong-pareho. Mahira na rin tayo makahanap ng ganung, alam mo yung magiging partner natin sa should we decide to get married, alam mo yun, so talagang ang lakas mo rin po talaga kay Lord. So in that aspect alone, talaga tayo ni Lord, and na-realize ko talaga ang galing ni Lord mag-match ka, kasi hindi naman parang we hardly know each other, pero nung nag-meet kami, we started getting to know each other, kasi nga kinausap pala siya ni Lord tungkol sa akin na ako pala yung mapangasawa niya, tapos kinausap siya ni Lord about me na ako yung mapangasawa niya. Nung nag-meet kami and we started getting to know each other, sabi, ang galing! Kasi yung mga importanteng values, yun talaga ang nag-match. Kaya talaga match made in heaven. Kumbaga ano kami, arranged marriage. Arranged ni Lord. Oh, di ba, ma'am? Gusto ko yan, arranged ni Lord. Di ba? Si Lord talaga pinagtagpo kayo. Sige, ma'am, i-test natin yung gusto rin namin malaman talaga yung pagiging malakas mo kay Lord sa aspeto naman ng beauty pageants. Wow. Oh, beauty pageant. Ay, hindi pa ako hindi pa ako masyadong Christian. Pero ma'am, you were so pero I was reading a lot of articles about you during the time that you won, and alam ko nung sumali po kayo ng Binibining Pilipinas, curious lang po ako, paano po kayo alam ko kasi, di ba, model kayo, student, and you were about to take your licensure exam. Paano pa sumagi sa isip niyo na sumali pa po ng Binibining Pilipinas? Was it always a dream o na-discover lang po kayo? Well, lumalaki ako, nanonood ako ng Miss Universe. Every year, nanonood ako ng Miss Universe. Pangarap ko, nung 5 years old ako, na maging Miss Universe. Pinaalala ko nga sa akin ng tita ko na tumutok ko sa table, nag-grade sa arts ko, sabi ko, Miss Philippines! So, pangarap ko nung pero kumaga, hindi ko siya pinano growing up. Nung high school, bino-volunteer ako ng mga classmates ko. Oh, Miriam, ikaw na lang representative natin para sa Lakambini. High school, tapos namin beauty pageant sa school, Lakambini. So, edi ako naman, okay, pero di ako nanalo. Pagdating ng college, napansin ako ng isang sociology teacher namin, gay din siya. Tapos sabi niya sa akin, Miriam, you're so tall and your skin is beautiful, you can be a binibini. You can join Binibining Pilipinas. Sabi ko, sir, ano gagawin ko? Physical therapist po ako. Siyempre, mas importante yung school ko. Ganyan. Yeah, but for all you know, you can be a beauty queen. Hindi ko siya masyadong sineryoso. Tapos mga bandang 4th year college ba ako noon or intern, I forgot na. Hindi ako mag-graduate. Vinolunteer na naman ako ng mga classmates ko. Oh, Miriam, ikaw na representative natin sa Miss PT. Ayan, okay. So, represent na naman ako. Nanalo din ako ng first runner-up doon. Pero ito yung mga wala talaga tricky. Parang volunteer boring. O parang, ikaw na lang. Sabi ko, okay, sige. Ganun lang. Kasi nung high school ako, meron akong fear of public speaking. Kahit nagre-recite ako, alam ko yung answer. Pero dahil na yung fear ko ng pagtawanan or hindi ako masyadong confident in English, sobrang debilitating yung naging fear ko. So sabi ko, I don't want to be afraid anymore. Lalabanan ko to, itong fear of public speaking ko. So, kahit kinakabahan ako,
raise ng hand sa recitation para lang malabanan yung fear ko. Sumali ako sa sports, sumali ako sa dramatics club. Tapos pag binovolunteer ako ng mga classmates ko, oh Miriam, ikaw na lang. Basta anything to get me on stage to fight my fear, kinakagat ko. Kaya nung in-encourage ako ng mga classmates ko, oh Miriam, sige, go. Para sa akin, yun ang steps ko to fight my fear of public speaking. Tapos nung graduate na ako, I was reviewing for my board exams. Set kasi yung mind ko na gusto kong maging doctor. So physical therapy was my pre-med course. At ang plano ko, magpa-practice ako sa US, doon ako mag-take ng medicine, tapos magpa-practice ako doon. So yun ang initial plan ko. And while I was reviewing for my board exams, meron akong part-time nag-apply ako ng part-time job sa gym, being a gym instructor. On Saturdays, meron akong patients na binibisita. Sa hapon, nagre-review ako. So, ganun yung naging life ko noon. Pero, 2,000 pesos lang a month lang ang sweldo ko na nagtuturo ako ng gym instruction. Tapos, yung isa kong kasamahan sa gym, aerobics instructor siya, nalaman ko na pag nagtuturo siya, 500 pesos per class. Sabi ko, ituruan mo naman ako. So, tinuruan ako. Para madagdagan yung 2,000 a month ko, di ba? So, one time, so nagtuturo na ako doon. In-offer ko sa mga bangko, sa mga office ng mga friends ko. Tapos one time, tinawagan ako ng isang gym na malapit. Doon sa gym kung saan ako nag-work. Nagkasakit daw yung aerobics instructor nila kung pwede ako na daw magpunta para magturo. So, nagpunta ako sa gym. Aerobics. Pawis ako, hindi man lang ako nakabihis, hindi pa nga ako nagpapalit, naka-leggings lang ako, sando, ganyan. Nilapitan ako at least, Tito de la Fuente. Lapit siya sa akin, sabi ko, ay hindi po, gym instructor po ako. Gusto mo maging model? Kasi maganda ka, matangkad ka. Kayo manggi, maganda buhok mo. Payat ka, pwede ka maging model. Gusto mo? Kasi marami akong kakilala ng mga agency, pwede kitang tulungan. Sabi ko, kung naging model ako, pandagdag din yun sa 2,000 ko. Sige po! Tapos sabi niya, bigla siya nagkaroon ng idea, ipapakilala kita kay Barney Aguilar. Siya nag-train kay Jewel Lubaton. Oh! Last year. Yeah, the year before you. Yeah. Okay, tinawagan niya si Barney. Yeah, tinawagan niya si Barney doon sa landline ng gym. So, tapos biglang sabi ni RD, bakit ni Barney, bakit hindi na lang natin siya isali sa Binibining Pilipinas? Last day of audition, ngayong Saturday. Agad-agad. Sabi ko, kasi Monday lang yun nung na-discover ako ni Tito de la Fuente. Tapos, sige, Barney, sabi niya, Miriam, nakita tayo sa Makati. Nakita kami ni Barney Aguilar. Una, pinapunta niya ako sa isang modeling agency, binideo ako doon, in-interview ako sa camera, ganyan. May braces pa nga ako mo, so kinuna ako na picture ganyan, ganito, tsaka ganyan, tapos pinagsalita niya ako sa camera, ganyan. Tapos nakita kami ni Barney, tara, dadala kita kay Larry Espinosa, maghihiram tayo ng damit, para may damit ka na sa Binibini. Di po kami doon, nag-fitting ako. Tapos nung Wednesday, nag-lunch ako ng nanay ko. Sabi ko, ma'am, sa tingin mo, okay ba sa'yo kung sasali kang Binibini? Sabi niya, anong gagawin mo doon? Nanay ko kasi accountant. So very logical ang pag-isip niya na para sa kanya, pinag-aral kita, kung anong pinag-aralan mo, yun ang practicein mo. Diba? Ay, mami, okay. Sabi ko. Pero nung Thursday, pinag-pray ko kasi parang meron talagang parang may tawag dun sa heart ko na sumali ako. This could be my one and only chance. Kasi sabihin natin, pumasa ako ng physical therapy board exam, makapag-practice ako sa US, hindi na ako pwedeng sumali ng Binibining Pilipinas dito, di ba? Tapos, sabi ko, kung manalo man ako, edi okay, pwede ako maging model, kikita ako. Pero kung matalo naman ako, okay lang, meron akong experience, di ba? Pero, so, nung Thursday na nag-pray ako kasi para bang may tawag talaga sa heart ko. Humingi ako ng sign. Yung unang sign na nakita ko, parang dun sa isang email ko, nakasulat crossroad. Feeling ko talaga
isang daan ako. Kasi na-realize ko, yung schedule pala ng board exam ko was also on the same weekend kung kailan ako lalaban sa binibining. Oo nga po. Conflict? Paano na to? E di, binasa ko tong article about crossroads. Pagdating yun sa dulo, nakasulat, when you find yourself on a crossroad, look for the cross on the road. Sabi ko, play of words, pero makes sense. So, nag-pray ako noon, binasa ko yung devotional ko. To cut the long story short, dun sa nabasa kong devotional, yung Bible words na nabasa ko, parang sinasabi ni God na sumali ako sa pageant kasi meron siyang purpose doon for me to help people. So sabi ko, okay, kung ito yung purpose mo, Lord, kasi syempre ayoko namang sumali sa pageant para lang for my own self, napupunta ko doon, pakita ko, matalino ko, maganda ako, di ba? Tapos iniiba ko ba yung dream ko maging doktor? Alam ko marami akong makakatulong mga tao. So sabi ko, kung yun ang gusto mong puntahan ko, yung pageant, para naman dapat mas merong malaking purpose kaysa lang yung sa sarili ko. E di yung next nakita niya sa akin yung purpose na yun is to help other people. Sabi ko, charitable naman yung binibining Pilipinas. Sabi ko, kung ito, Lord, ang sinasabi mong magiging direction ko, okay, I'm going to follow you. Kaya nung Friday, pagkita ko kay Bart, nag-meeting kami ulit kay Larry Espinosa. Pagdating ng Saturday, last day of audition, nag-breakfast ako. Harap ko nanay ko. Nung tapos na siya mag-breakfast, tumayo na siya. Tapos ako din, papalabas na ako ng kitchen door. Tinanong ko ng nanay ko, saan ka pupunta? Sabi ko, sa Binibining Pilipinas po sa Araneta. Bakit? Akala ko ba napag-usapan na natin na hindi ka nasasali? I took a deep breath. Sabi ko, Ma, alam niyo bang malaking bagay sa mga anak na suportahan sila ng mga magulang nila sa mga bagay na gusto nilang gawin sa buhay? Hindi naman ako na. Tapos si daddy ko sabi niya, nakausapin ko tatay mo. Punta siya sa bedroom. Ako labas na ako ng bahay, sakay ako ng jeep, diretso ako Araneta, naghintay ako sa may Wendy's, tanghali pa lang, ang aga ako, nandun ako, naghintay ako ng alas 5 kasi alas 5 yung start ng audition. Mga bandang alas 3, mga bandang 1 o'clock, nakatanggap ako ng message sa nanay ko. Sa akin, beeper pa nun, 1999. So, nag-message siya sa akin. Sabi niya, "May auditions today, I'm praying for you." Ay, may blessing na ni Mami! So, nung 5 o'clock, nagpunta na ako sa audition, nagkita kami ni Tito De La Fuente, pinuntahan niya ako. The next day, early morning, nakatanggap na ako ng slip of paper confirming na kasama ko dun sa finalist for Binibining Pilipinas. May kwento pa in between pero humahaba na yung story. Ang dami ko questions. Kaya naman ako ng mga nagkwento. Ma'am, na ako. Tapos hindi ko na inisip na kailangan ko magpunta sa Guam para mag-exam. Kasi nga, parang ito na yung sinabi ni Lord sumali na ako sa pageant. So the following Monday, ito agad, pageant preparations agad, nasa hotel na kami nag-stay. Tapos, alam mo ba, 1 week before no coronation night, nabalitaan ko na yung board exam ko sa Guam was moved to another month. Wow! So, lumaban ako sa Binibining Pilipinas, hindi ko iniisip yung board exam ko. Nanalo ako Binibining Pilipinas Miss World. Tapos the following month, tumuloy ako sa Guam, pinas ko yung board exams ko. Tapos pagbalik ko, tumawag sa akin Binibining Pilipinas, sabi nila na-disqualify si Janelle Bautista. Ako na daw padadala sa Miss U. Kaya, ito na naging story. Ang galing kasi, diba, pinag-pray ko, tapos binigyan ako ng guidance ni Lord, tapos sinundan ko yung sinabi ni God, tapos na-schedule schedule ko na nakuha ko pareho. Yung dream ko na maging pageant beauty queen, tapos yung dream ko din na makapagpapunta na with the hopes of becoming a doctor. So, ang galing. Parang, I got the best of both worlds. Parang gano'n, di ba? Yes. Ma'am, speaking of Janelle Bautista po, nakausap mo ba siya? No? Curious lang ako kung nakausap niyo po ba siya nung nangyari na sa inyo yung crown switching? Wala akong number niya kaya wala akong balita. Nabalita ako sa news. Yun lang. Umalis ako sa States agad-agad so no contact.
Even until now, ma'am, 20 years after, no communication pa rin. Wala. Sila Lane Edson, yung ka-message. Mm-mm. Ay, oo nga si Ma'am Lalaine na nasa base na ngayon po sa London. Ma'am, anong sumali po kayo ng Binibining Pilipinas? Alam naman natin 1999 pa yun, walang social media, walang glam team. Ano yung strategy mo para manalo sa Binibining Pilipinas? Kung ano lang tinuro sa akin ng mga trainers ko, yun. Mm-hmm. So as soon as they announced that I was going to compete for Miss Universe 1999, yung binibigyan na rin ang namili ng mga naging trainers ko. So, si Abigail Arena, si Christina Paul, Mm-hmm. Milan taught me about the winning attitude. Si Sir Bobby, I forgot his last name, but he used to be a professor in Ateneo. Siya yung turo sa akin about Philippines. Tapos, pinadala nila ako sa Dale Carnegie for public speaking. Tapos, mayat-maya, gine-guesting nila ako sa GMA para sa TV and media exposure. So, yun ang naging training ko dito. Gym, may gym instructor. Sa salon, tinuruan nila kami how to put on makeup. Pero syempre, alam mo naman, pag may makeup sa sarili, ano yun nadadala yun through experience. So halos wala talaga akong alam. During the time, nalabas ako ng bahay, basa ulo, kaya ito girl, di ba? Na bagong linggo, hindi man lang mag-blow dry. So, yun. So, sobra akong inexperience nun. Natutunan ko lang siya mula nung in-announce na ako ang sasali sa mga. And that was like 3 weeks lang yata or 1 month lang. Oo nga eh. Nila ako dito. And then, Mrs. Araneta decided to send me to Venezuela para mag-training ako ng 1 week doon before moving on to Trinidad and Tobago and compete. Ma'am, di ba, you mentioned it na, pumunta ka ng Venezuela for further training. So, syempre, paano mo mako-compare yung training mo sa Venezuela with the world-renowned Osmel Souza kumpara dito sa training mo sa Binibining Pilipinas prior to going to Venezuela? May difference ba yung training dito sa Pilipinas compared sa Venezuela? Did Sir Osmel correct you on certain things na you learned here in Manila? I met Osmel Souza only once, and that was the day when my first day at the La Escuela del Miss Universo. So nakilala ko siya in his office. Medyo dim lights pa nga yung office niya eh. Tapos naka-colorful siya noon, hindi ko na alam kung ano yung suot niya noon. Basta I had one translator with me na staff niya, tsaka si Osmel. Tapos nag-uusap-usap silang dalawang Spanish, halos hindi ko naman makuha kasi nag-aral pala ako ng Spanish kasi nag-one-on-one classes ako before I left. Through Binibining Pilipinas din, sila din yung nag-arrange. Pero very, very little lang alam kong Spanish. So nung nag-uusap sila, masyadong mabilis, hindi ko alam yung mga words, di ba? So parang, yada. Tapos, parang ginanon ako ni Osmel. Parang tinignan niya ako from head to toe, pina-turn ako left and right. Tapos tinignan niya yung ganyan ko, yung profile ko. So sabi niya, ginagayan niya. Parang sinasabi niya din sa kasama niya na sabihin daw sa akin na magpa-collagen injection ako dito sa may chin ko. Kasi daw, hindi daw masyadong balanse yung alignment ng ilong ko sa lips ko tsaka sa chin ko, parang mayroong konting gap. So, kung lalagyan ko to ng collagen, mas magiging aligned ngayon yung profile ko. Eh sabi ko, kung nanalo nga ako sa binibining, tapos, hindi ko alam, parang mas gusto kong mag-embrace yung natural beauty ko. I don't want to have to undergo any beauty treatment or whatever surgery there. Okay lang po, kahit huwag na lang. Parang naging ganun yung sagot ko. Tapos, pero after that, they prepared very rigid training schedule for 1 week. So, every morning, starting at 6 a.m.,
Tapos, dadalhin nila ako sa room, sa school ng ni Osmel Souza. And then, hindi, doon muna pala sa parlor. Tuturuan ako nung beauty consultant on how to put on makeup on myself. Kasi syempre, dun sa pageant on a daily basis, wala naman nakatutok na makeup artist eh. Kami-kami lang nagme-makeup doon. So, tinuruan niya ako kung paano mag-makeup. Tinuruan niya ako ng daily makeup, tsaka yung pageant competition makeup. Tinuruan niya ako ng mga how I can style my hair and how I should style my hair for the competition. So, natuto kong gawin yon. And then, sa bandang mga 8 to 10 yon. Pag 10 to 12 naman, meron akong session with my speech consultant. And magsa-throw siya sa akin ng mga questions, tapos sasagutin ko. So, meron kaming, bibigyan niya ako ng ilang mga tips on how to effectively answer a question, mga ganon. So, sa hapon naman, from 1 o'clock, lunchtime ng 12 to 1:30 yata yun. Tapos, 2 to 6 o'clock, yun na yung aking pasarela training. So, walking naman yun. So, they would bring me into this room, and all the walls are mirrored. Tapos merong isang platform na parang siya naka-shape na letter J against the wall. Tapos pa J, pagdating dun sa harap, yun yung parang platform kung saan mag-focus. Tapos pabalik. So every day, papalakarin ako like 100 times a day, back and forth. Pagdating ko dun sa dulo ng J, magpo-pose ako to turn, shift, legs, balik, tapos turn ulit. Yung mga, di ba, yung mga ganung mga arangkada. Tapos, pababalik ko ako. So, dun nila direct yung walking ko, yung placement ng hands ko, yung positioning ng feet ko, gano'n. One time, yung professor ko, yung consultant doon, tinawag na lahat ng mga candidates that they were preparing for the following year's competition pa ng Miss Venezuela. As early as the year before, they were already training them. So, tinawag nila doon, pinahilig doon sa J-shaped platform. Tapos talagang namangha ako, ang gaganda nilang lahat. Para silang live Barbie dolls na ang gaganda. Tapos pinahilera, pinatalikod sila, tapos one by one, pa, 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 pa. Nang yung tipong pagtalikod nila, parang, talaga napaka-flirtatious ng mga ano nila. Drama nila. Parang, sobra talaga ako namangha. Parang ako, napaka-stiff ako, di ba? Dalagang Pilipina. Tapos sila parang, oo. Talagang give talaga sa poses. Very smooth, very... Ayun, ako, may pagkadalaga Pilipina pa ako noon eh. Buti na lang nag-naming ako, di ba? Pero nakita mo naman yung naging improvement kumpara doon sa walking ko sa binibining na napaka, modest. Tapos pagdating ko din sa Miss You, meron na ako mga pa-post-post ng ganyan, di ba? So, ayun, so malaking improvement to. Tapos one day, out of the 6 days of training, or 5 days of training, I can't remember na how many days it was. I had one whole day of photo shoot. I think that was the Thursday. So yung morning was makeup, tapos video shots, tapos sa hapon, mga pool shots naman. Nilarsyon nila the new Miriam na nakapost ng gano'n, sexy, revealing outfits, ganyan. So, yun yung basically naging training ko sa Venezuela for 1 week. Okay, by the way, Sir RD is asking if we could talk in English because more international audience are tuning in right now. Oh, I see. Okay then. I see. So, whose idea was it to train you in Venezuela? Kasi it was Binibini. But what do you think was it? It was Madame. Yeah, it was her idea. But who didn't you think, oh, how come Madame is sending me Venezuela considering I'm the first delegate? I mean, my predecessors wasn't sent to Venezuela, so didn't you have
some questions about yourself, or probably ask them after your reign, like, what, madam, what made you decide to send me to Venezuela? Did she see something? That's why she sent you to No, Venezuela? I never asked her that question. No. But I'm assuming she saw my potential, and so she decided to take that chance to send me to Venezuela. I see. That Madam really has an eye for beauty. No? So talaga, she really sees that, okay, I think Miriam, I see something in Miriam. So I think she needs more training. So I'm going to send her to Venezuela. I think that's what she's thinking. We have a question here from one of our followers. Someone's asking, because your original title was Binibining Pilipinas World. Mhm. But then you were sent to Miss Universe 2 months after you were crowned. So looking back, do you think you would have done also well in Miss World had you been sent there? I don't know. I have no idea. It never crossed my mind anymore to compete in Miss World kasi nga, well, I was already sent to Miss Universe. But no, only God knows. Only God knows. And I think Yeah. it wasn't Oh, allowed. going back. Mhm. But I think I remember I was already college. I was already in college back then. I was already reading a lot of newspaper articles about you. I remember, did Binibini offer you to, after Miss Universe, after almost winning Miss Universe, did Binibini also try asking you or offer you to compete in Miss World that same year? Were you offered before they gave it to another girl? Hindi. No, they didn't discuss it with me. They just decided, okay, we're gonna bump up all the other girls. Lalaine will go to Lalaine Mm, will go to Miss World. Sino nga yun yung nag-represent sa atin sa Miss International, yung Bicolana. Gosh, I forgot the name. mm-hmm. Yeah. So, See, so binump up lang kaming lahat. Since nawala si Janelle, binump up ako from Miss World, binump ako sa Miss U. Lalaine was Miss International, she was bumped up to Miss World, and then the first runner-up was bumped up to Miss International. Mm. Oh, okay. Now I get it. So, Um, Someone's asking here, Mr. Shane Morales Garcia is saying hi to you. He's asking, who taught you your Miss Universe iconic pose? Yung talagang my shoulder blades talaga. passerella teacher in Si Venezuela. Miguel. What's his name? Miguel? It's in the book, right? Si You know, Miguel. So, uh, here's my book, by the way. You can buy yes. it Yes, guys, her book has been selling in a lot of our bookstores nationwide, and it's now available on Amazon Kindle. So Yeah, this please international book try bestseller, to buy. and it's available in Amazon So Kindle. Yeah, it's my I story. read I read the book, and it contains all inspiring stories from her Miss Universe journey. In case and more photos, and even her journey before Binibining Pilipinas, and her life after Miss Universe. Yeah. So, were you starstruck? I'm curious, since you saw a lot of Venezuelan beauty. Oh yeah, mom. Every time I look at it, it really transports me back the glorious days of television back in 1999. I would really watch your tapes. I would really watch your VHS tape, because back then VHS was still on vogue. So I would always rewatch it over and over again. Yeah, that's how iconic you were. That's how powerful you struck in our consciousness. So that's why I became a pageant fan, and now a pageant correspondent for Slash Factor. So ganun po that's how impactful you were to all of us. Thank you. So ma'am, going back to your training in Venezuela. How was meeting Miss Venezuela, Carolina Indriago? Were you Well, starstruck by her, or did you instantly no, click? kasi when I met her, she wasn't even made up.
she was just a young mulata girl, and she looked so different from how she would look in the Miss Universe. Kasi during the time, she seemed like just a, a simple young girl na halos wala nga siyang mga kilay. Pero matangkad siya, maganda her carriage. Pero nung nakita ko siya sa Miss Universe, tapos full makeup siya, wow! Sobrang transformation. Para siyang black Barbie doll. I wonder how did you guys manage to communicate